ako sa inyong paningin. Hindi pumikit ka, lang namang ako pa mag-adjust. Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu. Palmas arriba! May nag-comment, ang pangit ko daw. Ganda mo ah! Ganda! Ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik sa akin? Kaya bang ibalik tama ang bawat saglit ng sakit ngayon? Say, I love love you. Say you. me, No, you. me. No, you. Suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Baby cried the day the circus came to town, 'cause she didn't want parades just passing by her. So she painted on a smile. Sabihin mo, hi mga ate. Ay mga tae, Isa pa. ay mga tae. Ay mga tae. Hoy, coronavirus. Tama na siguro? Wa ka gikapoy? Wa ka gikapoy og sulod sa lawas sa tao? Ha? Udso naman eh! Public service announcement. Don't use your age or non-experience as an excuse to invalidate someone else's experience. Just because it hasn't happened to you doesn't mean it never happened at all. That's not how it works. Pakisabi na lang sa kanya na siya lang ang mahal ng puso kahit saan magtungo. Hindi kayo pwede pinagtagpo, pero siya ay may jowa. Hindi pa posible. कोई सहता जुदाइयां चदरिया झीनी रे झीनी, चदरिया झीनी रे झीनी, आंखें भीनी भीनी भीनी। लड़का बड़ा अनजाना है, सपना है सच है फसाना है। हाँ हाँ ये पगला बिल्कुल ना बदला, ये तो वही दीवाना है। Sige, mag-break na lang tayo! Fine! Di mo ulit tayo! O sige! Pero itong tatandaan mo, hindi ako bumabalik sa mga ex ko! Ay para bang sinasadya, sa aking puso ay anong laking tuwa. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool.